guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang theme naman natin ay ang casino na pang 18th birthday or pang debut invitation. So kung naghahanap kayo ng ganitong theme, sobrang itong video na ito para sa inyo dahil sobrang dali lang gawin ito using Microsoft Word. At ang kailangan nyo lang i-download dyan or i-prepare dyan sa inyong folder ay 4 na pictures or images. At ito ay ang mga una, casino cards, pangalawa, casino chips, pangatlo, casino red chips, at ang pang-apat ay ang casino word. So, yun lang yung mga images na kailangan yung i-prepare dyan or kailangan yung i-download or hanapin dyan sa Google. At makikita nyo lahat ng mga ginamit ko dyan sa Google at sobrang dali lang itong hanapin. Pero meron akong good news sa inyo. Dahil ang mga images na ginamit ko dito ay makikita nyo dyan sa may description box. So, kailangan nyo na lang na i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang kapag gagawin na natin itong layout na ito. At meron pa akong isang good news sa inyo. So, kung tamad na kayong mag-layout or hindi ninyo kayang gawin yung layout na ito or kung nahihirapan kayong gawin ito at hindi ninyo kaya or tamad kayo, kung ano man yung rason ninyo basta hindi ninyo magawa, ang good news ko sa inyo ay ang layout na ito ay available for purchase sa sobrang murang halaga lang. Ayan, so kung gusto ninyo na hindi na kayo mahirapan at automatic na meron na kayong ganitong layout, just email me, nandyan sa baba yung aking email. So mag-email lang kayo kung gusto ninyong i-purchase ang layout na ito. Pero kung gusto niyo naman na gawin ito or makatipid kayo na ang gagawa, nandyan lang yung mga images sa description box, so download nyo lang yan. At kung ready na kayo, start na natin ito using Microsoft Word.
So, ayun, meron na tayo nitong casino na pang 18th birthday or pang debut invitation. So, sana gustuhan ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!